So again, our topic dito sa training na to is how to blog and actually make money. Paano mo ba gagamitin yung iyong impact instrument blog to make money or to earn money by selling products or by uh, by offering affiliate products. Okay? So, ang isang konsepto na gusto kong ituro sa inyo no para magawa niyo yan, yung yung ano na yan, yung intention na yan, no, make money using your blog ay tatawag na blogging with a purpose. Kailangan alam mo yung purpose o yung magiging uh, papel na gagampanan ng iyong blog para para mag-work siya, no? para magawa mong kumita. Okay? And gusto ko mang gawin mo, ang gusto kong gawin mo ay isipin mo na yung magiging blog mo o yung existing blog mo ngayon sa impact instrument ay para yang TV station. Sino sa inyo nakapanood na ng TV? Once in their life. <laughs> Sige, siyempre tayong lahat, no? Uh, almost all of us, no? Nakapanood na ng uh, TV, no? And yung vlog mo is like a TV station. And here's why. Your vlog is like a TV station, 'di ba? Ang TV station kailangan niya makapag-attract ng mga audience. Okay? At ginagawa nila yon, they do it by using TV shows, no? Yung mga napapanood natin sa TV, yung mga game shows, game show ng uh, ng Itbulaga, 'di ba? May mga game shows diyan. And uh, ginagawa din nila 'yon using teleseries, telenovelas, no? Yung mga balita, etc. 'Yun yung way na ginagamit nila para makapag-attract ng mga audience. Tapos Kapag nanonood na yung mga audience na yon sa TV station nila because of the TV shows, doon nila papakitaan ng mga advertisements yung mga nanonood. And ha, that's how they make money. Doon sila kumikita ng pera na binabayaran sila ng mga company na nag advertise sa kanila. Parang ganyan yung magiging uh, magiging purpose ng iyong vlog. No? Paano? Paano mo gagawin yon Ganito lang, napakasimple. Yung vlog mo, syempre, kailangan din makapag-attract nyan ng mga ano, ng mga readers and visitors. ba? Diba? At magagawa mo yon by using content. No, ano yung mga content? Yun yung mga posts, yun yung mga articles, yun yung mga videos na ipapublish mo sa iyong blog. Pagkatapos, kapag ando na sila sa blog mo, no, kapag yung uh, pag meron ka ng mga readers, no? doon mo na pwedeng i-expose o doon mo na sila pwedeng uh, pakitaan at i-introduce sa iyong mga offers. Siyempre, dun sa mga offers mo, dun sa mga products na binibenta mo, dun sa mga service na na inaalok mo dun sa mga affiliate products na pinopromote mo dun ka kikita ng pera di ba pag may pag may bumili na okay dun ka actually kikita kapag pag meron ng bumili okay pero gagamitin mo lang yung yung blog again to attract leaders and magagawa mo yon using your content Okay so kung i-compare natin siya sa TV station, ganyan lang siya napakasimple. TV station, meron silang audience. Ikaw, yung blog mo, merong readers and visitors. Yan yung equivalent niyan. Okay? At magagawa mo yon, magagawa mo ma-attract yung audience mo using blog content. Sa TV naman, ginagamitan nila ng TV shows. Okay? And then sa TV, they make money using a uh, Uh, advertisement and ikaw by selling your offers. Okay, so ngayon ang first na question na gusto kong isipin mo at uh, sagutin mo no? Ay ito. What are you going to offer your readers and visitors for you to make money? Ano yung i-offer mo sa mga taong bibisita later sa yung blog para magawa mo kumita ng pera? No, kailangan meron kang ibibenta, something to promote, something uh, to offer. No, kasi kapag pinapapunta mo lang sila sa vlog, no, wala ka namang i-offer, wala ka namang products na i-recommend -re sa kanila, hindi ka talaga kikita. Actually, yun yung isa sa mga big mistake na nagawa ko nung nagsisimula pa lang ako. Vlog lang ako ng vlog, vlog lang ako ng vlog, wala akong in-offer, wala akong binibenta. Siyempre, hindi ako kumita. So ikaw, ano yung i-offer mo? If you are part, if you are part of any affiliate program like Unity Network, yon, pwede yon, pwede kang mag-start doon. Kaya naman, pwede kang pumunta sa mga affiliate uh, affiliate uh, uh, websites, no, na adahanap ka doon ng ano, no, ng mga products na ipo-promote. Kaya naman, kung mayroon kang service, no, kung mayroon kang service na gustong i-offer, for example, uh, naga uh, naga uh, ano ka naga uh, offer ka ng consulting no o offer ka ng coaching o kaya naman nagbebenta ka ng bahay kung for example real estate agent ka no so yan ang unang tanong na kailangan mong masagot hindi ka kikita hanggat wala ka ng offer Now, what are you going to offer your readers and visitors for you to make money so so sa inyo alam niyo na ba yung sagot diyan okay alam niyo na ba yung sagot diyan dapat alam nyo. Okay, so next question gusto kong itanong ay uh, who are the type of people, no? Leaders or readers and visitors do you want to attract? Actually, a much better na na questions na kailangan mong sagutin, no? Na question na kailangan mong sagutin ay ito. Yung pangalawa, who are the type type of people that are most likely to buy your offer? Sino sa tingin mo yung mga tipo ng tao na tingin mo ay bibili ng iyong offer, ng iyong product, ng iyong uh, uh, service? Sino kaya sila? No? Alam mo na ba kung sino? So, isusulat mo yan later ha, sa, ano, sa papel. O kaya kung may papel ka ngayon, may ball pen at paper ka ngayon, pwede mo na isulat yan. Okay? And pangatlong question, What are the what type of blog contents? No, anong mga classing article, anong mga classing blog post or videos ang sa tingin mong makakapag-attract no, Noong mga tao na yon, no, ng mga target readers mo na yon. Okay, and remember this. Ito, remember this guys, ha. People watch TV because of the shows, no? tayo mga tao, nanonood tayo ng TV hindi dahil sa commercial, no, hindi dahil uh, gusto nating manood lang ng TV, no, actually humaharap tayo sa television, no? At least most people, no, humaharap, humaharap sa television para panoorin yung mga palabas. 'Di ba? Imaginein mo yung TV puro commercial lang. Tingin mo may manonood pa? Wala na. Okay? Most people nanonood no, tune in sa isang TV station ay dahil doon sa mga palabas. Okay, so ikaw din, yun din, yun din yung dapat mong pagkatandaan sa iyong pagbablog, okay, sa iyong pagmamarket online actually, no, hindi lang sa pagbablog. People will visit your blog, okay, because of your contents. Okay? Malinaw ba 'yon? Okay, so ngayon, Basically, ang purpose ng iyong blog, no? Kung magiging uh, ano kaya kung i-adapt ia mo na yung vlogging with a purpose na concept, ay ito dapat yung palagi mo tandaan. The purpose of your blog is to attract the people who are most likely to buy your offers. Ang papilang niyan ay para i-attract no yung mga tao na na, na most likely bibili. No, hindi hindi ang purpose niya na ibenta yung product mo kasi yung iba ganun eh. Nakikita ko mga may mga blog post binebenta na agad dun yung mga supplement nila no nag gumagawa ng mga uh, post na ano na nagbebenta kaagad, nagpi-pitch kaagad, no? Ang purpose lang niya ng mga blog post mo, ng mga ng mga mga article mo is to attract first no yung mga tao na most likely bibili at magiging customer mo. Okay, at magagawa mo yon by publishing contents no, na magiging interesado yung mga target readers mo. Okay, kapag ando na sila, no, kapag ando na sila doon sa blog mo, tsaka mo lang sila pwedeng i-expose or i-lead at papuntahin sa yung mga offer page. Okay, sa so parang ganito yan. Kung i-visualize natin, gagawa tayo yung visualize process, no? Target readers mo, unang-una, i-attract mo sila using your uh, contents on your blog okay and then sa blog mo may offer sila and then sa and then after after mo silang pakitaan ng offers saka doon mo sila i-lead sa yung sales funnel so bigyan ko kayo ng magandang example okay para mas maintindihan if you are selling sabihin natin nagbebenta nagbebenta ka ng mga property no like condo okay if you are selling properties like condos no yan yung offer mo basically Diyan kakikita kapag may bumili ng kondo mo. Okay? If you are selling properties like condominiums, you need to publish contents that will interest condo buyers. Okay? Publish ka ng content na magiging uh, magiging uh, pagkakainteresan na basahin ng mga condo buyers. For example, ito, 7 useful tips when buying a condo unit. Kaya naman, things to remember when buying a condo in the Philippines. And actually, mga, mga totoong blog post yan na nakita ko uh, while doing a quick search on Google. No? So, yan. Yeah, no? This these are highly traffic blog. No? Madami nagpupunta dito sa blog na to dahil sa mga content. No? So, another example. Ito, 7 useful tips when buying a condo unit. Okay, so ito ah. Question, tingin mo yung mga tao na gustong bumili ng kondo in the very near future, tingin mo magiging interested na basahin yung mga ganong contents? Yes or no? Tingin mo yung mga interested na people na bibili ng kondo ay tingin mo magre-research ng mga ganong klaseng uh, information sa internet? No? Ang sagot is yes, no? people who are looking to buy a condo property would be interested in reading those content. No? So, dahil nga interested silang basahin yung ganong klaseng content, they will be visiting your blog. No? Para syempre, para basahin yung content mo. Tapos pag ando na sila sa blog mo, you can start exposing them to your offers. Okay? Ganon ka-simple. Another example, if you are selling weight loss products, no? like slimming supplements, or weight loss training programs, sabi natin mga ebook, book mga training uh, videos about about weight loss no yan yung offer mo yan yung ibinebenta mo sabihin natin you need to publish you need ha you need to publish contents that will interest people who wants to lose weight for example 10 useful tips for weight loss how to lose weight faster but safely para mga ganyan ito actually yung mga real examples na pina-publish ng mga blog no na tinatarget target yung mga ganyang classing readers. Ayun. 10 weight loss tips, we tried them, no, how to lose weight faster but safely. So, madaming tao na pupunta because they are interested, no, to read those content dahil na gusto nilang mag ano, magpa magpa-sexy, no? So people who wants to lose weight, again, question na tingin mo yung mga tao na gusto magpa-sexy, magpapayat would be interested to visit that blog and to read those content? Yes, na yes naman, di ba? Pupuntahan nila yung blog. Tapos dun sa blog, dun na nila o ofera, no? In this uh, in this ito, in this blog, in this example, mga mga Google Ads yung kanilang uh, uh, way, no? Kanilang way para kumita. Pero kung sakaling ikaw, nagbibenta ka ng, ng sabihin natin, weight loss training program, syempre, ang ilalagay mo doon ng mga offer ay yung mga weight loss training program na yon. Yung banner mo, no, imbis na yan, yung banner mo ay yung mag, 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 mag sa kanila doon sa offer mo na yon. So, so nagigets ba yon? Ha? first time attending. Okay. So next example, if you are selling, no, if you are selling a biz-op or a business opportunity or make money online program, so mga online MLM. Basically yan yung offer mo. Yan yung uh, yan yung i-offer mo para kumita ka ng pera, di ba? If you are selling this type of offer, no, you need to publish contents that will interest people who wants to make money with an online business. Na magpapublish ka ng mga content na, ba, na gugustuhin basahin ng mga tao na gustong kumita ng pera sa internet with an online business. For example, 18 ways to make money online, how to build your MLM business online, para mga ganyan. Ito yung mga real examples na nag-gather natin during a quick uh, Google search na no? how to build your MLM online in 60 days. 18 internet business ideas to make money online ayeto sa sa Pilipinas no work from home and make money online in Philippines legit ways nang no, dami nang pupunta diyan daming comments na nakita ko three major ways to make money online in the Philippines etc no so ganyan yung mga klase na mga contents na ipapublish mo dahil ito question again tingin mo yung mga tao na gustong kumita sa internet o gustong kumita ng extra income Tingin mo, magkakaroon sila ng interest, mag effort sila para puntahan yung vlog mo, para basahin yung mga contents na yon. Ano sa tingin mo? Yes or no? Sige nga. Siyempre, yes. Okay, so ganun. Ganun mo gagamitin yung vlog mo, no? Hindi ka kagad... Uh, magbebenta sa vlog mo. Again, ang purpose, ang purpose ng iyong blog ay para lamang makapag-attract ng mga tao na most likely bibili ng iyong offer. So gusto kong iitatakyan sa isip ninyo, no? The purpose of your blog is to attract. No, attract lang muna. Then magagawa mo 'yon by publishing content. No, publishing content na na nababasahin ng mga target audience na yon, yung mga target readers na yon. At pag nasa blog na sila, doon mo na sila i-expose, doon mo na sila uh, uh, i-lead sa iyong mga offer.